Hello guys, good morning. Andito tayo ngayon guys sa Baybayin guys. Pang last day na ng ating clean up drive guys. Pang 12 days na ngayon. Yung nakaraang mga araw guys, di ko na-update yon kasi sobrang busy ko. Pero ngayong last day na siya, andito ako guys. Tingnan natin guys kung anong resulta ng mga kalahi program guys. Punta tayo sa may Baybay. So guys, andito tayo ngayon sa may Baybayin. Ayan sila. Malinis na guys.
How wonderful.